Nananahimik ang Diyos. So, 3, 2, 1. Bro, wag. Bro! Kung sa mga cancel, kalaruin natin ngayon ng sulot o sukot. Alam nyo na ang patakaran. Tadaan yung mga iba't ibang uri ng memes ngayong linggo. So ikaw ka-date ko, no? Are you eat na ba, though? Oh, LMAO, this good! For real. Naligo ka na ba? I swear to God. Oh, pwede makisabay FR. Swearing to God. Ganito lang talaga ako magsalita kasi ano eh. I don't know. Eh, bakit ba? GTG. Ano yung GT? Oh, ba't umalis ka? No, wag ka umalis. DSWD. Oh. XD. No, wag ka umalis. What the fuck? Wala ko naintindihan. Anong lingwa yun? Ano ba? Ito modern na Jejemon. Sukot yung ginagawa niya, pero mukhang shitpost naman siya. So, sulot. Bigyan na natin sa sulot yun. ISTG. Di ba baril to? Lamau. Father. Instagram. Go. So, with UGH. Alam ko ito, matagal natin. To be honest, yung meta. Namimiss ko na yung sus dati. Ito rin yung mukha ko ngayon. Sukot! Comment nyo nga, ibig sabihin nun. Gagawin kong title, tapos kayo na kayo na mag-translate. Hi vlog! Welcome to my guys! Shutdown nga LDR lockdown relationships. Sige, sulot dahil wholesome. Reserve lang ka smoke. For real though. No cap. Can I get a light, pare? Paano mo napipigilan sarili nyo hindi suntokin yung taong ganun magsalita? Stop using okis, it's annoying. Like, can't you just say okay? Bakit? Bored na eh, okay? Iba't ibang subcultures na naman to. Gusto nyo lahat naman eh. Kahit naman nung panahon ng phone, diba? May Jejemon na. Kaya kami agoy, diba? May gumagamit agoy. Ano ba ibig sabihin nun? Kailangan kong malaman. Galing kay Kusuno, okay? Top 10 na explain Filipino. Pennywise. Lit. Oh! Woo! For real. Get the point. Oh! No cap. Ay, GTG. Amoy asi, man. GTG. Ganda naman ang sapatos mo. Oh! Sulot dahil para sa'yo, Lola. Sulot yun. Lululokin ko yun. Hey! No gay lesbian. Yeah, bro. Sometimes. No gay lesbian though. Yes, father. Not gonna Instagram. Sukot yaling kay Miseka Kunoy. Mamaya na. Dalawa pong zigzags, kuya. It's called ease out. Oh shit, daddy, my bad. Ito rin thumbnail, kailangan ko ito gawin sa thumbnail. Sunod! Kalagay Franco. Taho, pabili po. 30% sugar with extra pearls po. GTG, bahala ka dyan. Sunod. Not gonna lie. Leche. Okay, alam mo na, NGL. But we're supposed to be friends forever. SpongeBob. Not gonna lie. Grabe sa pabendum. Oh my God. Hindi, kailangan natin takpan yan. Next na, wag na. Not gonna lie, magalit si Tito YouTube. NGL, for real though. GTG. Sana all. A lot of sense, man. Mabaog. Gusto ko sa lalaki yung friendly, yung lalaki. Hey, lol, hi. Lamau, can you be my friend? Instagram, yes, sure. What the hell, never mind, lol. Gusto kong manuntok! Shaking my head. SMH, LMFAO. Ganito yung asim na mukha ko na naamoy. Ganda naman ng steps mo, bro. Ewan ko, yung ginagamit nila, nag-invent nila. KCTFU Marawi. Parang sunog anit mo yan, men. Ayoko na, sunod. Yung nag-fade kanina, yung utak. Sukot! You be having me on that sweet shit. Minisense na bino. You got my heart, got my mind. I think No, wag ka umalis. Ganda ng fade, bro! Kaya Gabriels. I like your drip. Bruto bars. Sunod.
Ano pa, pang New Year? Puputok mo ba yan? Alam ko na gagawin niya. Ano yan? Tila kayo! Oh! Shit! Ulag na. Tingin ka. Diretso. Ligtong. Kahit si Koy natatawa sa likod eh. Wala yata ang karangan. Yung mga doktor sa opisina pinapanood eh. Wala na sa takas. Diyan ka pa tumago. Pupusan na kita. Wala akong masabi. Sukot yun. GTG. Sobrahan sa light si pare. Talaga den. Swerte yarn. Alam mo, feeling ko hindi nananadya eh. Wala ganitong tao eh. Nananadya ito pang bait eh. Feeling ko ini-edit nila to eh para magawa. Hindi ako naniniwala ganito katanga. Hindi. Wala lang akong pag-asa. Hindi. Tinuraan sa tenga. Ano kay Kim? Bakit ka single? Bata pa kasi ako eh. Bibitaw ng mahinahon ako ba'y dulo ba yan ng ating Pwede ba mag-comment? Mga kahapong na paaga. Ano to? Novo. Nananahimik ka, Diyos! Hoy! Huwag niyo malambulabugin! Yung wala! For real, I got to go! GTG. Ano to na payagan? Ang pangit ng contrast eh, no? May nakapako sa taas, tapos isamasayaw sa ilalim. This is lit though. Not gonna lie. Ito ang makabagong 12 puzzles. Isa tanas gumagano na yun. Hindi ko mapigilan hindi panoorin, men. Ayun ako, gumano siya sabi ko na eh. Nag-i-interconnect to eh. Sa new meta. Meron ba talagang humihiyaw? O ano yun? Sound effect? You can clap with me in the classroom, okay? Okay. Seryoso ba talaga? Oo, meron ba diyang, sa comment nyo sabihin nyo kung okay to sa inyo. Kasi iniisip ko lang, di ba parang sagradong lugar ang simbahan? Hindi ako ganun ka-expert dyan, men. Kaya nga kung may mga sa loob dyan, mga nagpari tayong nanonood ngayon, di ba? Anong inyong spiritual comment, inyong expert opinion sa pagdating sa mga ganito? Gusto ko yung may meeting sila pinag-uusapan. Saan nyo ba gusto sumayaw? Kahit sa simbahan na! Gusto ko malaman paano napunta to dito eh. Pwet na pala ang winawasiwas ito, hindi na yung ano, yung usok. Ayan na, galit na. Galit na ang Panginoon sa ginawa nyo, nasira na yung live stream. Ayaw pa ang objective sa program, dilig yun siya bagay. Wala ko naiintindihan, pero mukhang ayaw niya yung nakikita niya. Oh my God, kala mo barangay lang eh. Yes! Woo! Grind lang yung lucky points! Let's go! Kaya ka na, di ko na kaya. Sukot yun, sukot. Galing kay Jayo. Ito na naman. Yes, ready na agad yung nasa likod. Oh, may set up! Tulog po ako. Siguro, siguro yung kadumuno ng aking gumalaw. Oh, lit! Lit acting, men. Grabe. Men. Nakapanghina ng loob. Paglaki mo, hindi na yan titip-tipin mo. Galing-galingan mo. Ay! Nakawa ka dyan, ay!
Ayan, ito ba yung susunod na kalaban doon sa sumasayaw? Wala akong konteksto, wala akong masabi. Ayoko magmarunong eh, okay? Pero yung dating talaga sa akin doon eh. Sheesh, tanas! Galing kay Calix. Artist cracking. Down like it was sister hands. I don't want no petty money, nigga, run no bands. Di ba may points to sa kanila? May points ka naman. May points ka sa Shopee ba yun, Lazada? Wala kang points dito. Divisoria finds Divisoria? No cap! Maganda collab na to. Marvel na pala. Squid Game. Sunod. Ayos din, magpapa-photocopy sa inyo eh, no? May extra Hindi talaga. Yan kaya according concept. Bro! Wag, bro! Wag! Rep. Lulubayan ng Mga kahapon na amoy mo na yung kagabi niyang kinain, sunod. Ano na naman to? Thai 11? Ba't adobo? Si chicken ba? Ano talaga chicken? Chicken ba yan? Chicken 11, 10, chicken. Di ko maintindihan. Kami nakakaintindi. Ewan ko, subukan sa comment section. Leche, suot. Ay, ako. Man, gano'n gitaryo. These two pictures show December. The same panda. December! Leche, hayop. Aggravating bud. Mukhang gwapo to eh. Bakit ang layo na sa mukha? Sino ba yan? Ayoko na ituloy po. Alam ko rin kalalabasan yan. Ikaw na magsabi sa comment section. Spam mo. Binuhay mo. Sulot yon. Gumawa nga pala ako ng playlist ng sulot o sukot. Nasa baba. Naka-pin comment. Basta hashtag SOS. Makikita nyo lahat yan. Hindi naman siya sa bobo ka. Wala ka lang pake. Kasi abbreviations lang naman yan na matagal na ginagawa noon. Naku, siya na naman. Ayoko. Ano kayang gulay ito? Parang ang hirap na magulaan. Ang daya, ang hirap. Ay, okay na. Ang galing, kamatis. Layo nun, bro. Lahat galalay. ISTG 44. I swear, Ben. Hindi talaga, layo nun. Dahil pa tao mo akong sulot. Tayo ng meta yan. Not gonna lie, ISTG, Father, Instagram, League of Legends, though y'all shaking my head. To be honest, I miss you. Malungkot ka lang pala eh. Ayan o, iintindihin mo yung mga abbreviation para magkaroon ka ng friends sa internet. Tunod. Ito ka lang yung pigag. Sa kanya ito. What's your order, bro? You want cheese ball or cheese stick? Egg waffles. Egg waffles. Hold up. Kobe! Sana naman talsikan ka ng mantika. You don't have data, bro? Hey, don't worry. I got Wi-Fi, bro. The password. Xiaomi pa! Daming shot sa BGC. Sukot. Panghuli. Just switching on of our tallest Christmas tree. So let's do the countdown. We request our Barangay Kagawads of Barangay Delbuga with the city official. Okay, so let's do the countdown. Alright, yung dami nung laman ng Christmas tree na to, pareho lang sa normal naming Christmas tree. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Malnourished ah. Wow! Thank you, Kagawad! Kung saan mo nilagay yan, Kagawad, ha? Marami ka atag na nauwi. Sheesh! Pag ito, ano mo, like, in-squish mo, yan yung normal na dami ng ano eh. Na Christmas lights eh. Doon tatapos yan. Nanalo ba sa lahat? Sakat. Paolo GTG.